Isa sa matunog na pinupuntahan dito sa Umingan ang De La Peña Farm Adventure and Resort. Kaya naman habang pinaplano nyo ang pagpunta rito, ipapasilip ko muna sa inyong madadatnan. Dalawang sakayan ang pagpunta sa De La Peña Farm Adventure and Spring Resort. Una, sumakay sa jeep mula sa town papuntang Barangay San Jose at bumaba sa Barangay San Andres. 30 pesos lamang ang pamasahe. Pangalawa, mula sa Barangay San Andres Highway ay sumakay ng tricycle papuntang De La Peña Farm at nasa 150 to 200 pesos naman ang arkila. Huwag ding mabahala sa pag-uwi dahil nag-aalok sila ng sakay pabalik sa bayan. Nag-start po nung 2019. Bali, vineyard pa lang po siya eh. Tapos nadagdagan na rin po ng mga iba't ibang like swimming pool, campsite. Ngayon, yung may cabin na rin po kami ngayon. We offer po the ATV, the pool, and campsite, camping. Tsaka may picking din po kami every summer at tsaka December. Kasi nag-start po talaga parang private lang, parang sa amin lang eh. Tapos nag-start ng may pumapasyal. Kaya yun, dinivelop na pong palakihin at pagandahin. Inaanyayahan ko po kayong pumasyal at subukan ang aming pong natural spring water na pool at ma-experience po ninyo yung grape picking po na meron po kami. Ma-enjoy na activities kagaya ng 40 pesos day tour at 50 pesos swimming. Tampok din ang ATV na nagkakahalaga ng 250 pesos for 30 minutes. Hindi rin dapat palampasin ang 300 pesos per kilo seasonal grape picking. May nagawi dito dahil day off ko po. Isa po akong barangay secretary sa aming barangay. Kaya nag-usap-usap po kami ng aking mga kaibigan. At ito po yung napili naming place at nag-enjoy naman yung mga batang mga kasama namin. Kasama na rin ng mga mamshi. Ang first impression namin dahil napakaganda ng view, maganda yung feeling namin dahil ang ambience is very fresh ng mga hangin. At nasa silong kami ng mangga. Hindi siya mainit at malamig yung hangin na aming nalalanghap. Pag picking grapes namin ay isang napakagandang experience sa amin dahil first time po naming mamitas at fresh na fresh yung grapes na nakain namin. Yun lamang. Ay, of course, marirecommend namin dahil malinis na yung tubig sa swimming pool, maganda yung place, at may magandang tanawin. Higit sa lahat yung grapes na is nakakaaya-aya talagang gawin. Lalo na nga at first time namin, kaya I recommend na sa mga iba't ibang lugar ay sana ma-experience nyo rin ang pagpunta dito upang makalangham kayo ng sariwang hangin at ma-experience nyo yung magandang na-experience namin. Kaya ang first time namin pagpunta dito is uulitin pa namin. Hindi lang minsan, pangalawa, at marami pang pagkakataon na pagpunta namin dito. Yung swimming pool po, malinis po yung tubig. Tas yung view po is maganda po, Instagrammable po. And para po sa katulad ko na mahilig sa nature, sobrang nakaka-enjoy po. Para sa katulad ko pong bata, maganda po dito kasi may enjoy nyo po talaga yung pagsiswimming at saka paglalaro po dito. Kasi malawak po yung lugar. For a more comfortable stay, mayroong tent pitching na 250 pesos per head. 230 pesos for senior at 150 pesos naman for 10 years and below. O ang kanilang TP hut na 2,000 pesos for 2, 3,000 pesos for 4, at additional 500 pesos per head for an additional stay. Huwag lang kayo makontento sa nakita ninyo. Ngayon pa lang mag-impake na kayo at pumunta dito. Sa aming pagbabalik, ipapakilala ko sa inyo ang produktong nagpapakilala sa bayan ng Umingan dito sa Ganda Mo, Pangasinan.